halimbawa po nakaupo siya, dire-diretso po yung baksa. Kasi po dito, hinahanap ko pa po ganyan eh. Tapos pinubusan ko po ng alcohol bukas. Para lumabas po yung medyo, gano'n ko pa po yung ng wipes na gano'n. Kasi pinubusan ng alcohol. Ganun. Tapos nalalagyan ko ng plastic ba? Para yung sakaling pumulot. Kaya lang po, hirap yung sa umaga, pag nagising na po siya ng swago, upo na po siya, tapos maglalakad siya sa labas. Nakakarating na po siya sa may hagdanan, bababa. Nasilip-silip siya, hanggang doon po sa likod, nakakarating na siya. Pero ang lakad niya po, ganun pa. Ganyan. Hindi na po siyang mahawak. Lang, minsan, likod talaga. Gusto niya man gumano, yung sugat na parang siyempre, sabi na rin talaga lumabas na kasi. Hindi kasi siya pwede mag-binder eh. Hindi sabi siya mag-binder. Yun din po sabi. Kasi dito kasi, may gusto me. Kung pwede po sana yung binder ay pag-ganon slanting. Kaya lang nagtapat siya sa ito mismo yung colostomy niya po. Tapos ito naman po yung hiwa niya, halos ganito lang po yung pagitan. Pero meron naman po dito talaga yung iba eh. Sa kanya po kasi malapit talaga sa Tapos ang problema po yung pag naglilik yung colostomy, yung sugat niya po nakatamaan lagi. So, kaya nagnananaw po. Ganun. Kung siya pong natanggal yung stapler po. Tapos yung dito naman po may sumisirit na parang backwards po. Ang alam ko po yung galing sa loob yun eh. Kasi sobrang liit lang po yun pero wala. So, pinagano lang po ng betadine. Sabi niya, huwag mo nang basahin ng alcohol kasi parang hindi daw natutuyo. Sabi ko, kailangan alcohol muna po. Tapos bago betadine. Kanina po, naglabas na ako ng bayabas bago po siya yun. Maya pag-uwi ko lang hapon. Sabi ko, mamayang gabi uli bago ka matulog-paglinis ko. Balian na po. Tapos hindi na po siya tatakpan ng gasan. Kasi hindi po siya nakakasingaw eh. Kapag nakatakip po ganun dati po kasi sabi niya takpan dahil parang yung pinakakakuhan. Kasi hindi rin po ma-irritate ng dumi. Pag lagi pong nagaganyan, natatakluban hindi siya nakakinan tinry namin kaninang nakabukas. Yun, natuyot-tuyot ng konti. Pero yung pinakamalaki ng ganyan dito na kaya sabi ko, ano ba yung yun ang problema niya po eh. Kasi yung colostomy talagang automatic na po talaga, lumalabas po talaga. Ito lang yung hiwa niya. Pero dito sa wala yan, baka ano na yung ay lang. Para siguro yun, malakas-lakas naman po siya po. Lalo na sa sabog, sa pasok. Tapos parang pamilya. Pero ang palamihan, pinakain niya po lugaw. Pero pag sinabi niya, bili mo ko ng talipos, tapos gulay, lagyan na lang sa baho, ganyan. Ibugin niya po talaga. Para siyang sabit na sabit ng umaga. At siguro hindi mamalukay din ako pero ano ko kung malukay, hindi lang naman ito nagagyan, di ba? Hindi po nilalabas din po nun sa colostomy. Kung ano po yung binain niya, yun din po nilalabas. Pero ang ginawa ko po, nag-blender ng protas. Try natin try natin. 2 liters lang yan din. 2 liters. Pero, okay, bakit? Nakita ko siya ng hirapan din ako pag nakikita ko
pwedeng yung bibigain. Ang gusto niya mangyari, siya yung hawak dito, tapos siya yung kusang magbabaksak ng sarili. Tapos yung pagpaatas naman, kasi po sa unan, iaangat naman niya po yung ulo niya. Ilalagyan naman ko ng unan yung paa niya, tapos isisigan niya gano'n pataas kasi aangat niya. Yung sabi ko, nakasakto para kaya kita namin. Sabi ka. Saglit lang natin yung gaya. Sa mga kabisat, saglit lang po. Yung saging na ni Mrs. Ka-Business. Parang malakas na siya May pagkakas. isda rin, galong. Sa isang po, no? Wow! 150 na lang yung isang po. Galong po, 20. May isda pa ba tayo, ma? Pero, Bay, ano po kilo? Wala mo kwenta nung Ano po ito ang mga ka-business, mas mataas ang kanyang potasyo. Yan ang saging. Yun mga ka-business nga po pala, ayun, hindi na ako nakapag-intro. Dito si Ate Mengay at binabalita nga po yung sitwasyon ni Kuya Buknoy siya ngayon. Parang pinaka-update na rin po, hindi kami basta-basta makapunta rin kay Kuya Buknoy gawa ng pagkahapon kasi. Kaya galing kami sa mission, siyempre kung ano-ano yung napupunta namin lugar, lalo na yung kay Jonathan, di ba? So nag-iingat lang din po kami. Siguro sa umaga, pwede tayo doon, Kuya Buknoy, sa umaga. Kasi itong galing sa mission, wag muna. So yun kumusta naman yung Ate Mengay? Ayun. Ikwento mo na kanina yung hirap Ayan. Dito naman po ako eh. ikaw na blender ni Ate Mingay. Ito ba yung intro? Mapakla. Hindi yata pwede kumain si Buknoy ng mapaklang papaya eh. Sabi. Kawalan mo ko sinasabing siya eh. Kasi ko yung paborito niya. Kanina pa nag-blender ako ng apple. Tapos mamaya po bago na siya matulog niya. Kasi pumasyal yung makatulog. Nagdala ng putas. First na niya. Tsaka nakatapos na. Yun na lang din na nagpapatulog. Tapos kasi hindi siya makapwede ng kain. Takot ko rin po siya kumain ng kanin na marami. Tigilan niyo na muna. Kasi pagkakain sila maraming kain. Pagkanin po yung kain niya. Saan tayo sa, ano pala? Sa loob tayo. Yung mga ka-business kalimutan ko na rin tuloy papasukin si Ate Mengay. Naano ko sa pakikinig nung istorya, yung kwento. Sakripisyo talaga Ate Mengay, no? Huwag kang susuko. Sabi ko nga po nang malakas ako. Ano naman ibig mong sabihin yan? Kakayan ako. Umayos ka. Ganon. Tayo sa loob. Sa loob tayo. Makapagkape tayo, Ate Mengay. May ano yata doon, tinapay. Pasok ka, Ate Mengay. Alam nga yung parang ako. Sibong. Ngayon mo lang nakita yung sibong ano. Opo, laki. Yan ang lobo. Pero ba't parang hindi yan yung buong. Ano ba ba't nagaling na ano? Mabuti kasi yun eh. Oo nga. Parang kasi.
Pasok na, sige na. Sir, medyo ano na po. Awa ko Ate Mengay. Siyempre kay Kuya Buknoy. Ay, sa loob mga ka-business. Ayaw po, salamat kuya. Thank you. Mana bayaran na ba yung saging? Ha? Pag-isara yung CR natin, oh. Naging isasara. Eh, pasok na to eh. Yeah. Lagi niya yung labangan, parang yung bagong latest na upload. Latest na upload. Bakit pagdating ko doon, di ba yung pinapanood? Okay. Kaya nga di ba nagbato, kahit ako nahihilo na ako pa, hindi ko makita yung ang pinagpili ko niya. Tapos sabi may nakalagay, di ba, sabi, may nalagay ko. Isa niya, di ba? Ganon. Ay, kasi ako remix. Nasagot na. Oh, remix or mix? Mix. Mix. Kaya naman yung Kasi pagka gano'n, dito sa edition, ano, tapos di ba yung bilog, nandun yung mukha ni Kuya. So, gano'n, pinatch. Tapos, susunod na yung sa upload. Eh, nahanap ko nga yung nakatthumbnail na yun. Eh, wala talaga. Ang nakikita doon si Bong, tsaka yung niya, yung pinagpakaswell na oo. Pero yung thumbnail na yun, na sinabi ko sa'yo, wala kayo nakalagay. sabi ko yung siya gana sa papa. Tinanam pa naman yung kutsilyo. Ano si Bong? Ang ginalagay po mo. Bagay nga sa kanya yung gubit niya eh. Pag pinapanood ko siya, tapos nanonood kami dito ng vlog nyo, iniisip ko, di ba kung makain Okay, wait guys. Bagay sa kanya yung gubit, no? O, kanta ka nga po. Pagdating! Pag nanonood ko, hindi man naman siya ng video sa vlog nyo. Nakain na, minsan, ano na imagine ko siya, nandito, hindi ko makain. Dito kasi siya lagi. Sabi ko, kung ano ito, ito, nakita ko dito na nakain. Parang ikaw sa ubi-bubi na lalak ko. Tapos si Bob nakatayo doon lagi. Dito, lagi siya na... Nakatayo, hindi siya bubo pa kumakain. So, parang ikaw yun din nasa Ito rin ang papanood din niya. oh my God, nila pa ito. Ito yung mga explanation mo dyan. Galing ka mo. Parang muna dito sa ano. Ay, sa mga ba? Ito, mapapanood ko to. Naman. Walang Robin ng buhay ko, hindi ikaw lang. Ito po ikaw man si Bena. Si Bena Morales. At hindi pa, pasensya ka na sa kami namin. Wala na kaming compliment. Okay yung channel yan eh. Wala na. Kaya pala pumuputis ka to. Puro ka permitting pa niya. Pag sinungaling. Malingin yung mga sinasabi ko. Ay, Ano pala? Sige. About sa Coffee Mate, salamat na marami kay Ma'am O. Thank you so much, Ma'am O. Sa mga Coffee Mate. Ay na sabi nila, ubos na daw po. Joke lang, Mama. Joke lang po. Lang, wala kami sinasabi po ha. Wala na po silang. Nag-ubos. Ay, sabi nila ako, tigog lang. Ano ba yan, Juan? Oo. Sige na. Wala na po kami coffee mate ako.
Joke lang po, ma'am. May issue. Miss ka namin, ma'am. Where are you now? Ilan taon yung binigyan ko kayo? Dalawa. Siyempre, mag-isa na lang. Dalawa yan! Yan naman na! Bigyan mo ito yung book na yan. Ay, sa chat mo eh. Kaya padala ka ng pinag-sabi mo. Makapusok pa sila eh. Ako ba na, nakalimutan ko na kumain eh. Nakalimutan mo, kumain. Nakalit. Mabuti yan natin, no? Ano lang eh. Ate Mengay, maganda yan. Paminsan-minsan pasyal ka rito. Para pag nag-usap mo yung mga yan, tingin yung iyong ano. Kapaliwan. Kasi Mingay, kumain ka tinapay. Ito kaya kayo. Kami dalawang bigay mo sa tabi. Huwag naman ako. Ay, hindi tayo na namin dito. Nasabog ka ba eh. Ay, parang Hindi kumain na. Pagdating namin kanina galing mission, may nilutong sinigang si Tita Dada, sinigang na belly. Belly ng ano yun, isda? Salmon. kaya na po kung dapat kayo mag-release daw. Box lang daw. Himo. Ang kasi ni nanay, box lang daw ang islang sa. Basta isda, kapag wala kang isda na yun. Ano ang sabi niya eh? Kasi yung binili ko kanina bilanay. Sabi niya, napanood ko yung vlog, pinakain na si Pukmay ng manok, bawal yung mas manansa. Tapos yung isdang bato, yung pork. Pero kung sa amin dali, hindi ang manok ko eh, manok. Hindi ang manok, Anong di pa ang kalagayan? Sa present ko, para sa kanya yun. Sa kanya Hindi talaga. kaya nagkabalik. Para para sa. Hindi, baka naman yung para sa mga nagbabantay. Hindi ko masabi ba tayo dun eh. Pwede lang yun. Pero ako doon, nung inoperahan ako, may manok din. Pero kung kanahin. Kanahin niya din. Sabi ko, kumain. Parang isang taon din kumain. Di ba naalala mo din, nung inoperahan ako, di ako nagpunta ng forest ko. Gusto ko sana natin yung katulog na rin mo. Di ba niya sari-sari ko tayo ka ng ako. Sa kanya, gusto niya ko lang kung isa ko. Tubig. Kasi kung alam mo yung ulam ni Mokto, yun ang ulam ng lahat. Eh, sa tulad ko, hindi na ako nagpipitchin. Kasi na lang, yung mga anak ko. Ay, hindi ko alam na yung pagkatubog niya. Kukuha na lang yung kasagpar. Yung ano pala, kumusta pala yung ano ninyo? Hello. Pinag-usapan tungkol sa inyong hinihanap buhay. Bayo, Yung sabi kasi po niya,
ka na agad. Tapos, pagpapabibigyan ako nito ko ng puno. Tapos, lamesa na kahoy. Para ilalatan ko pa paano yung isda. Ang problema ko na kasi kung sa harapan ko na yun, wala ko talaga siya parang ay, ito lang ito. Ang problema ko sa ako, walang break. Mayroon ko kami sila. Kaya po naman lang kayo. Okay, good night. Good night, good night. Bakit sa TV? Gusto ba kaya agad sa bigas? Oo, siyempre. Ako sila pa utangin. Kaya talagang pinaka-importante sa lahat. Bawal utang bigas. Pwede ba? Wala na rin lang yung kuya. Ganyan kaya nalalitik mo sa akin niya. Kasi makikita na yung paano. Yan ang magpagpalang araw po mga ka-business. Kamusta po kayo? Gandang araw po sa ating lahat. Kaya na hindi natin kasama ngayon. Si Mrs. Ka-business kasi masama ang kanyang pakiramdam. Pahinga. Thank you. Masakit na po yung puso. So yung mission po natin ngayon mga ka-business ay bibili tayo ng light. Bibili tayo ng light para kila Nene. Salamat. Ayun, para kila Nene. Kasi ito yung suporta natin doon kay Papa Tins. Naalala niyo? Buti nga, kasama ko kayo. Thank you. Yung iba, wala ng nanay. Yung iba, wala yung nanay. Yung iba, gusto magkaroon ng nanay. Pero, ikaw, nandiyan yung nanay. Mahalin. Hindi mo bata ang tao. May kamot na taon na si nanay. Nagkatulog pa. Kaya ito, pinagawa namin itong bahay na ito. Dahil usap sa akin. Unang vlog natin, usap ko kasama. Tapos magkakaroon kayo sa mga gamit na natin. Sana, isip-isip ka kasi ano yan? Tawag dito, pagkaganyan ang puso. Tawag dito, mahirap. Kasi ano yan, isang bayan. Illegal yan eh. Pagka nasa India dito, kasi yan sa bayan. Kasi kailangan kami lang isipin namin. Kaya ang pagmamahal ko, basta may sa ating para mahal. Hindi ko pa kaya ngayon.
Hindi natin kasama ngayon si Mrs. Business kasi masama ang kanyang pakiramdam. Kaya nga, pahinga muna siya. Masakit na po yung pulon. So yung mission po natin ngayon mga ka-business ay bibili tayo ng time. Bibili tayo ng time. Para nila nene. Para nila nene. Kasi ito yung suporta natin doon kay Papa Tins. Naalala nyo, di ba? Suportahan ko siya doon sa Patails. Yan, suporta na rin natin sila nene. Na po mga ka-business. Yan, bibili tayo ng tiles na maganda. Sir, good morning po. Okay lang mag-vlog dito, sir. Bibili kami ng tiles. Okay lang, salamat po. Yung mga ka-business set ay mga design ng tiles po. Anong maganda para kila nini? Ha? Ha? Ang alin? Siyempre tension. Hello. Hello. Ay, si Boss. Mali na naman yung mga nagkong ano. Thank you. Welcome, SSTV. Wala po ba yung ano, yung brown tsaka hindi tumilis? Meron dyan? Sa
pakita mo na 50. Yan. Model. Bakit ba tatay? Grabe siya. So yun po, ma'am, 57 piraso po mga ka-business. Walang pagsala. Opo. Walang pagsala. Walang SSTV mabuhay. Hindi kusina, tsaka saga, tsaka ito. Malagay ko okay na ito. Parang okay na ito. Pwede mag-ibig. 57 po, ma'am. Hindi ko kayo nakikita at ako'y nakapokus sa aking driving. Focus tayo sa Tsaka ano po pag-drive. yung adhesive, boss? Magkano po yung adhesive? 310. Ilan ba yun? Apat daw. Sa freeway tayo. Tsaka ano pa po, yung ano yung file? Oh. Walang semento dito. Yung ano po, ano ba yung count ba yun? Parang sa gilid ng tiles. Ay, mga ilan po kaya ang kailangan niya sa 50 Salamat. Okay, salamat ma'am. Hindi mo kayo galit na no? Parang natatakot na kasi gusto ko na umalis eh. Joke lang. Alright, ayun po. 57 piraso. Tapos apat na maganda naman, di ba? Ako. Hindi ko siya makakot. Hindi siya masyado. Tingin na. Okay na yan. Ready fix. Ano ito? Ano to? Adhesive. At yung kagagawa sa atas eh. Naiintindihan mo, di ba? Oo. Sagutin mo rin. Ano na yun? Pangit ka. Grabe naman. Dito na makakalalim na sila. Ang atam nyo, kalintindihan na kami nyo. Alin? Patingin. Alin pa? Out of stock tayo po ito. Ayun, ginawa ka nila yung available. Sige. Bilisan mo. Nang matepok ka. Ito po ba? Saan? Hindi kaya ni Bobby. Ilang kilo ba yan? Bigat yan. Okay rin yan.
masyado ng dark. Well, mas late. Thank you. SSDV. Masyadong dark eh. Ano ba yan ito? Game ito, ano? Alin po? Same lang. Ito. Parang dark ano? Ang baho yung sa palagay niyo, hindi kayo palagay. Ha? O iba ang ano ninyo? Iba ang muti. Paano dali? Kapre mo. Ano pa nga na lang ano niyo? Business official po. Nakakatakot si mo magtanong. Alarma. Alarma. Ma'am, easy lang kayo ma'am. Five ka daw? Oh, relax lang ma'am. Relax lang ma'am. Walang ganyan na. Huwag mo kami takutin. Ano po kami ma'am? Yung ka-business official po. Ka-business official. Ito po. Ayan. Walang problema. Wala. Ito. Ito kayo. Ma'am, ito ma'am. Meron po ito ma'am. Ito, oh. Ito. Ano sabi ito ka natin? Meron daw. Meron po yan available ngayon. Kaya pwede na namin antayin. Sasakay na po sana namin kasi kailangan na po doon. Dalawa dito sa isa. Lagi lang po ba kayo? Malayo pa po kami sa Bagong Silang pa po kami. Bagong Silang 9. Ang silang night. Lagi lang. Hindi nyo alam pa kasi na lang. Antay na. Kailangan po namin madala na ngayon. Dahil mga tingin. Wait lang ba? A long day. Yung tamo. O yan, natin na po yan. Mura na yan. Kasi yung iba na yung ano, kasi na mamamara yan. Yung ano na lang po siguro kung ano meron dito. Available po. Para kasi kailangan na po tumawag na si Kuya Puto eh. Kasi napapakante po yung trabaho nila. Maganda rin talaga po. O yan na lang. Maganda pa yun. SSDV. Magkano ito? 175 na lang. Ito na lang. Ayun ang mga kabisnes. 185. Ganda dito. Parang ano? Makinis. Sige po. Ano ba yung kamay mo? Kaya mga ka-business, ito, nakisuyo si ma'am. Ito daw po yung kanyang business. Ano ba ito ma'am? Sa Richie Tiles Okay, we're here. Trading. Ayan, Sasa Richie Tiles Trading. Ayan, hindi na masungit si ma'am. Kapag na. O, kaway mo na kay ma'am sa vlog namin. Ayan. Anong name niyo po ma'am? Ha? Anong Loni. Oni? Loni. Loni. Yan, si ma'am Loni po. Siya po yung may-ari. Yan. Wala lang ang pisa. Oh, hindi pwede na tanggalin para Baka mabay na lang. mabahiran. Alright. Good vibes lang tayo mga ka-business.
May discount daw po kami, sabi ni Ma'am. Alisin natin yung mga discount. Ito na yung brown. Dumami. Palakpakan naman natin. Diba, pagka talagang magaling ka makipagkaibigan, at di po ba mga ka-business, kailangan kasi Okay. malakaibigan talaga. Hi there, kapatid. Okay, mabush na lahat. Salamat sa mga dumalaw. Okay, bye-bye.